Uy. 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 35 seconds lang? Uy. Ako si Patrick. Ano pangalan mo? Nung ilaw! Ang lakas ng ilaw. Pasok mo siya. Ako kaya si Patrick. Sino ka? Ako si Patrick. Kilala mo ba si SpongeBob? Oo. Katabi ko bahay niya eh. Saan ka ba nakatira? Sa Bikini Bottom. Ba't ikaw? Sa Bikini Bottom din. Kaya ako talaga si Patrick. Eh, sino ako? Siguro isang isda na galing sa Kalawakan. Bakit naman? Ba't nasabi yun? Eh kasi starfish ka eh.